Car charger para sa cigarette lighter sa sasakyan. 5.1 ampere siya, auto ID. Speed niya is 3+1, so pwedeng tatlong USB ang nakakonect. So ang tatak nga pala niya is Bavin. Ang ganda ng packaging niya. So tignan natin kung ito pala yung pinaka-ano niya, tape niya. So yun ko sirain yung tape para wala mang pupong. Okay siya. Okay. Oh, hirap siyang buksan. Okay. So, talagang mahirap siyang buksan. So, ito na siya. CM11 5.1. Ito yung specs nga pala sa likod. Product model CM11 12 volts to 24 volts ang input niya. Ang output niya is 5.1 nga, 25.5 watts. Rated power 120 watts. Socket niya 1 piece pieces and 3 times USB. Actually, yan. As usual, made in China. Okay. Nalaglag. sorry. Hindi pala siya nakakapit. So, nalaglag siya. So, maganda yung packaging niya. May cover pa siya. So, saktong-sakto sa ano. So, Bavin. Ayan siya. So, ita-testing ko siya. So, maganda siya. Maganda siya, pero nagulat lang ako, nalaglag siya. So, ayan siya. Paano ba siya nalaglag? So, ganyan siya. Okay. Inside ba? Meron ba? May naman pa ba ito? Tingnan natin kung meron siyang free USB wire. Sana meron. Or packaging lang to. Meron nga. So, may fast charging data cable siya. Akala ko wala siyang kasama. Wala pala talaga. So, wala pala. Pina-excite lang ako. So, akala ko meron siyang kasama. And, sadly, wala pala. Hindi ko alam bakit wala. Check ko ulit kung in-order ko is included yung fast charger niya. Check ko sa Shopee. So, ayan lang ang laman niya. So, palagay ko wala na to. Foam na lang. So, kaya pala magaang napegi ako. So, check ko siya tomorrow kung okay siya.